Ha, panahon niyo ito, nanuwan na kami, inang tauroy ng waking kay Tekongora, yon, tipuraw inanon titek. At kakauring na pari, yayin ko na desisira gari, tabi kaki, ari ang ko na nakayakaki na bende, titayo. Inanon titayo di kita bay. Ay ari, kekebay, di ka pa kami, kahit kayang bayo, baka nangora, kanuan na tiyak at Yasua, ari sinapuraw wakin na inanon titayo di kayo. Ibugin na milo ko naman na kain to guru na nila kaya narali na tayo kan hope. Echoes of hope. Ay kamagin na beto ginungo ko panayin radio at FM 89. Ngayon na ba kana uwi na ba tayo di kayo. Puno panahon na ba usmay? Ano ko mi kaya kamti meto nungora ilalagin na mi radio. Kami ay kamti meto na ba nungora di meto ko yon Facebook, YouTube. Panahon na ba nabusumay na ko imi? Kampi na nabusumayak. Dami dyan so na ba narolling kami, noon na miyong ora, ay nakabayan kami. Ay wana na ba, nakoy lang ay nakain, kaya ang bayo ni kapen. Sinabu siya, tami na maka. Paya narolling nila, yun dyan wayo, mana sinadin ako. Inanon di, ara program tayo ayo. Titabara ko na yay, titabara ko ng nungo, panahon may yay. Titabara ko meta ko may yay. Sinakatabo, jawa, waririk. Ano busiya, tami dyan so, paya narolling tayo, sabu berak, o mendatar. Siwetya aram tamera, di tayo di kiyay. Sa nga panaran ni kakaitaw, ibugin namtang ina, kororoy na koir. Si kakaitaw o tiyaso, ibugin kawakin na kira. Naimuan na ratay ni puraw na namteka ni karakuha sa rongon di tayo. Tamera, si busigo, mga raw na kira ni kirong tami meroy. Paya nakakapayay na. Ni kaukin na nura, pasin ako na busmaya amteka. Ni ko na nota na bayay tamer. Si kakuway na paido ko ngayon na merara. Sagi ko na nota na nung tamer. Mas busigo, makainin tami meroy na ko na tayo. Paya nakaukin na nura merayang, pasin ako na nota na amteka, sinapurawakin na tayo, kaya kami tapay. Kung namin na ilurat, yaso ako na ron niya sa busigo. Kung nakakaparaya na po na kay buntani po na ngayon sa kikoroy metam. Nanuwa ngayon nakakapayay na may muwan ng orara. Kaya muwan itong programa yun karukwatugin. Sa kimaning at yakan tawarin, kinamtek. Sa busiyo ko na ba, may bubogin tamin meron, iba na bubogin, nangan na tininigorya. Di merurong, ato ko na ang takaruay, amtek, anak ko nung memkantaning. Sa busiyo ko, ang kakabayan, ako yun na ni Kabanera. Ay na napitan ng ora, may muwan na yun karukwatugin. Pasan ako yung Kristo Yesu, apo ni ngaya, araw sa kami, kaway ni kaniko. Amen. Ayo, kaya may kanti kaya ang babae, naging nuwakit ito, kung oran tayo. Yung wala din sila kaya eka nga iba, yon te pa, nakatya awe kare siya, tira aran zero, katya Yesu, din sila kaya kakin tayo di kayo. Ngayon kaya may sinanga wakora, nakoy akain to grupo na rin na yun. Sinangan niya maratokoran na iyo, amin na sa mga awit na bang kami, amin na sa mga kanako, nakawakora, detayan yung kanya, yan ako na ba, sisiragin na kaya kaya. Ngayon kekemay kande, tekemang bayo ni kabane, kakaniya na ba, mideryo, kami ay kamunguran deryo, kami ay kamemeta kundi, yon terrain, the YouTube at the Facebook, kakaya mita po ay nagi, tugi-tugi ay mi connection. Sa nga ba yun, ano gusto maya, kahit ako Echoes of Hope, panang ka na ko, kung kunay ako yun, tayo yun. Sa nga ba yun, lupaya, sa upaya. Testing. Hey, testing. Hey, testing, No. testing.
lost with arms open wide. Won't you do what you know you can? Open up your aching heart. It's time you learn to love again. You've been through so much of this journey. The anger is deep down inside. You feel like the world is against you. There's no place to run or hide. You're praying for strength to walk on when you know you couldn't make it alone. Take one step, take it time. Travel on by the blood of Jesus, the hope in Christ. Calvary's cross welcomes the lost with arms open wide. Won't you do what you know you can? Open up your aching heart. It's time you learn to love again. Won't you do what you know you can? Open up your aching heart. Let forgiveness in. It's time you learn to love again. Let forgiveness in. It's time you learn to love Ay, erapa panaya, kahit grupo na nila, Echoes of Hope, din panaya, ya asan kana kwa mo kunaya, rang tamero, an tamero na pemalibin. Puni pana uri ki niwebete on nanuano na kami kante kemba. Uri nga are, tetairi kayo, yes ke na anak-anak kwa ki anak ya kagi non tetairi kayo. Desira kere, dekina kiba, anak-anak kwa ki tetairi kayo, desira kere, yon tepa hey. Nakatia uwekare siya. Tera arantero are katia Yesu ane. Ane desira kanya na kaya kagi non tairi kayo ni ko taki mesira kaya tabi kagina bang kepong. Ngayon panahon na noon na kami kante kaya bayo ni kabene. Bene keke may bakam nongora kaya desira kaya base yon na tia katia so de tairi kayo. Pun one na ben kami ako ba sinati beto na yon ni pora wakin na tia katia so sero wong kay nerakono tairi ni pora wakin na tia katia so tayo. Sinab ang nabiyara kauring meta kundi online kakani amide dio tanwaran de dio kami kakani ami tabore kan to berge de sigino sina kageri na ko yakan to grupo yo bana kana ko ri gunaya to korana ito ko ba awon biaben roy ndoro ko ri kara ko kini kabane ito ko ba kampon taw roy nungora kami nga roy ditabone kami na yai ayo sinangani ri kan grupo yo anangali dari kikona na korana mina yana kona be desisira ki mega kanan tairi kayo kampasin up
testing. Testing. Hey, testing. Testing. And you feel more broken than whole. When the wounds go deeper than words, and you can't tell the soul. I may not know what you're going through. May not can make that mountain move. But one thing is down that I really want you to know. If it matters to you, it matters to the Master. He wants to share your burdens you bear. Whisper peace when your world gets shattered. If it's your greatest joy or your deepest pain, or you're really needing an answer, if it matters to you, it matters to the Master. The maker and giver of life is far too busy to care about your troubles and strife. He sees a sparrow that falls to the ground, and he hears the tears that don't make a sound. If you only knew how precious you are in his sight. If it matters to you, it matters to the Master. He wants to share the burdens you bear. Whisper peace when your world gets shattered. If it's your greatest joy or your deepest pain, or you're really needing an answer, if it matters to you, it matters to the Master. If it's your greatest joy or your deepest pain, or you're really needing an answer, if it matters to you, it doesn't only matter to you. If it matters to you, it matters to the Master. Ay, awar around tayo di kayo. Ito ko pa. Kwapondoro ko roy. Ay marari ki kuya ko tabi kan sisiragi. Ang kami na kan tabi kan sisiragi gebong. Puning ay ni kapen tayo. Ito ko pa kamapen ko tayo. Ari nang nako di sisiragi yan tayo. Ay ari bane gigeme yo katawroy kami. Kami na bagi kamungaran tayo. Enang nako di sisiragi tayo. Kaya kana ni ko tayo kami kamungara online. Enang nako di sisiragi kaya kana. Sabi ni Busmayan tayo kayo, sabi ni Takataka Matiraw sa ungora nakon kaya kan siragi di tayo. Sa kanagwa di tayo nakon di tartagyang giroy, ari ang aya nakanagwa kaya kan siragin tayo. Kampa sirap.
Ay, teman kan Mauri dengan dari kayak konten Mauri. Happy Sabbath. Ayo kang ating ang tatabas sa tutong ang bung tatabas ay ako manggi bungin tayo hindi tayo sangan na batitekan Happy Sabbath. Dapat na kung katubiat yon napa. Iriya to ko lagi kay yuta ya idrara. Akabong na tateka salom. Inaron to pong ngayut. Tepong nga takabanan ni kakawag ang andangin kakuri. Sinariya ini Mauri ay hindi kayo. Ya kahit ang dayan sa sila kagasan, dapat ka ginanon dayan ako. Yay, wawa sa sila ka. At dapat ka gingip. Tuwa na iba ko ni Pepa. Agi, dapat ka gingip sila ki. Sipo na ba, ang gipong. Nasa si katayan, uro-uri nga tiyakan na. Sa katayan nga mga nano ba Ibu rin nanon niya kung nanon na sa sila ko mga mon ko na ang tapik yakawari kita tayo na. Mas nakatayin kaya kangay na ron tururing nga suring nga yay. Ay sa naman bon tayo ibusupusi ay tayo ba. Ay tayo ay di pa na ko na bang sa katukayan tayo pura mga ane kanuan sa sila kay kawuwa ta sila kaya sinakanuan tayo kayo bundi sila kaya sinakano ko asasan katanong tagi. Mon kakawak. Ay ito ba ane na ba kariyariyakin na ba tayo kayo. Ay ito ba kung wala na ba yung radio. Ngayon ako na ba yung Facebook live, may YouTube na nun tayo kayo. Kung natawaraw na ba ng orangan, kaya kanto sila yon. Ikatiyak yon nantay, anakari sa Yesu. Awakan na si silag, temuan si silag, hingga ngay kuriman nga siman nga tiyakan na ba, ibu-ibu na mas nakatayin. Nugo ko na tiyakan na katayin katukan tayo dito. Tira nanon na natiyaka Yesu, waya ka ngay. Kanakam ka na idiko, on ni mararaw. Atiaka gintiakan. Imme na yang kay rabatan ni Yesuan orarana. Ang ating hindi sila kyan, may iyak yata yara pa is. Tiakan, kanano pa iyak, o mga kaya sa dito sa sila. Inanonday ano, basta mga kaya ka na kung naginting nga po. Takawuan si sila kaya ngay, tiraharoran katauroy na imayin no kini Yesu. Yay kaway nanonday, tabay para, babaydas kung nando, o tumuan naman ka. Erang sikilaway na ba dito sila kyan, erang naraman dito sila kyan. O takatinuan si sila kyan, kaya ngay, Kuya Petro at pa, o yon pa yon nakatiyawi karisa. Antay, tiyaroan. O ano na ka ba sa silag? Inanon tayo kayo. Sinang mo nang kanakakan silag, sinang mo ramon sa silag. Ano sa san, ngatayan na mo tayo. Tira na nun na natin kay Yesu, kangay, ang kanakam ka na hindi ko. O ni mararaw, imanayang kay rabatan ni Yesu, mararan. Tira, ano nun na Yesu, kung kita yakin natin kayo. Imena tatakan ni Iwan at makuruan ni Ono, at ikipan ni Mapimatuana, nakon ni Mapimawano. Ane ka na iriko, man ni Mararaw, na nakidaw na timew, ari akitok. On nakausya, ndabongin tok. Tirayan ano nakin kanakin, iriko ni Yesu. Kangayo, tiya kakin tiya kadugan. Kawayay kay, tiya kakin kanta ni nganya, ikunan, kanakiro kon jamat, ang ayero ito ko na akakang ngamat. O yun, papunugin, gaya, ayo, Tiya kagintiya ko na kami. Bayo yay na no seki na no na enano na ito ba yari ipon na no nak. Yay ito ba yay symbolize kay kanikinaya ate ibugin na. Asinariya na tayo na bangan tayo kayo. Tayo ko ito ibugin dapat na. Ari pun nangan kay bangaki ibugin na. Yesu yang arapatan na kay bangaki. Tika wuwa ikabungan natin tete ay na no na kay symbolic. Ni God at kuwa man takakawak. Ay sinatay pa eklitro. Sa ginayabon Nano na nabatabayari tayo kinagi. This is sila kintatayay. Nano na nga natabayan ka na ako. Kanay kon Yesu. Si tabo makabusimaya. Mati ni Yesu. Ako na makinamati na. Nanangakarya. Ibugin na umpuri. Ibugin na umpuri. Ano iti. Takanta ni nga kakawag. Inanon. Kakanta sila kyan. Yesu uyara na tamoy. Anasuro nga tatayari. Ito ay Yesu. Kasi na mga nura tararabari. Sinata ko ngayon ba, bundarando Yesu. Hasin yung manggis, si Karoy dito Kito tarana rin kaya kaganda si Karoy. Sinauring nga, o Yesu, yaran na damo iba, wan de gurepe. Wan de gurepe. Sakit tarararoin ko. Symbolic. Ito ibugin narana, mapunta gurepe, hari ya punta kay, akain tiyon na bayo. Ibugin dito Matayo tumakuro wag mo ano may suwan ano on kiya maraki o ya natin pero na Yesu ay tataro ay tabi utaya o yang aniya na rin o kangay anaya kanna rabata way o ya natin bang ko ay tataron ka suwaroy o yang aniya ay kangay kanna pa rin mo inay para ra way eraran debirita
Ayak ya tukina. Kawawa ya kibugi amatay kabas papain ka parana ya bure. Oy ta kuna kami ban na pun na kim mga moy nuwan de gurebe. Ya mga kinabata pa ya yo Yesu ya mga pun kateriana ba pusi wan de gurebe. Saki narana roin ko wan de gurebe. Nanin de gurebe. Ni karawa ta bonga na mga ni matuwain na bangkay mga kami nuwan da mawan na pirita naki mga kanata pa yayo naki mga ni matuwa yayo mga kami botag na ron ayo wan de gurebe ayo karawa ikasi mo mga kami nuwan da mawan de bongari. E pun ka matatay kay Yesu. Ayo raraw. O ako tala ba ni ka wan de gurebe. Itere-tere kay. Yay takani kina ibagin narana wan de gurebe. Saki tirararo ay kuwa. Ari sitawa. Detay aras karawaya ito. Ano na riyan ni matata. Inanon na natin ay Yesuan. Tamang ko po naman na ba yay. Pero naman. Ranin tekay. Ito Jews. Detay ari ang ay Yesu. Temoni ko rin ito makuro ito matuwa may suwa. Bangka nakam ka na tibera na ay, ang ka nakamoy ito mang kway, o kam kota matintuwa ni mga karuko. Ari na naman ka na skakarawa dito ay kaginanan kakauringan ni. O sabon kakauringan ba, ni kariyariya mga karuko na. Ari na okay ay. Ano nanon na natin kay Yesu. Mga iyay, bani ka na tibera na, kito ay moy na naman ko tuwa, ang tiyero ay agiriyay. O ay nanangan kabuakag, na kung dapat ang tuwa, mararana. Pauro e benaran na ba pati pera na. Saki ilu kon tiwa mata ni ko. O tamangko imoy saki teraran ko. Ano ta kanta ni nga inanon sila kan ano ba is tabi kan tayo. Ang kay rapatan ni Yesu para sila kita ang rapatan ni Yesu mararana. Gitu ang rapatan ni Yesu nda tayo. Sa tayo ba Yesu yan menang kay karawa. Imoy mga usin na Yesu iwera kin pun rapatan ari. Makurito wana, dua wana konti bima wana kuwarak yay, ang kita bentete mga iyo ay, mumura kina benwarak, mani kina kontang, kita tara ya nariri hinda tayari. Iriking kay para metan winipong, do man bota kinukuwa, ari karawa. Awan, kaya kan ramon sisak, kanta nga ba, kakakdo na ano ba yaki, tunuroy na ron kanta nga iya, o makakay tabi kaya kawat sa sisak, waranan nam sa sisak. Tikawawan sa sisak. Kura pa ibugin ka para barante kan brabis o sa tayo pa sero ko inano na au si sirak tiraroran ka tauroy ray main no kini Yesu yay kaway inanon da para as ko na antuwa to ato mo manak enang sikiro ito sirak yay ayo des siraki kangan kan ka tauroy pa kang arora nano sa kakuwa ba inang pondo ko tayo na inang pondo ko Yesu yakano kini Yesu o tirata ba yes sinariyain ka roy ang kay nda tayo kay si katauroy. Ayo teman apa ya kau gino no, teman apa pun tiong ngoramo, okay? Irom teman kau tebuin atau may suwa, mangaya ke tiong makin tiong ora, on tiong ora, ke mandong ni Yesu. Ano teman apa yang kau, ngaya sekarang yang kain katua tayo siong ora, teakan ni Yesu. Para ini kain kapan saki bahay na kaya pun teakan ni Yesu, kapan para teakan na Yesu mata yo teruka wabi mawat, o tiki wabi mawa. Teakan na ni kapan diyo to the mens. Punta ka ni Yesu kapan hindi pa iparay. Okay? Ngayon man nakakawag ba, irikit yun mag, man tiyong ora. O tiyong ora tara, dungurongon, Yesu. Iriya hindi ka mo tiyong mag. Kanasyon mag, o kuriyan ka kuway pa kan, nakikwasan ng ora. O tamakuri arimina ng kakawag kan. Kanasinura ta ba yaririkin kwan, iriya Petro mama, tansuaswa. Ang kiyang ko tayo kakakiyo, ayaw warakin ano iya, wata ko na ko ni Petro matansuaswa. Mane, tari, tirasin na karoy. O ito ko Petro na koya. Kam na rairi na numi, o kam na pala ni Papa Sito, o kinaran Yesu Kristo, na kon kabaraan bure. O na kam na nga nagiyay. Diba yung sasuroy? Ada tatami, ada rodi. Rairi na numi, kuray na nanom, o siya nung ura, ko ni Magi, kuray na nanom, ako na riyan ni Papa Sito. Ani, takaway, ako na riyan tauroy, imahin tatayan. Sa kawarir ka naman naronan, o sinang ginawang ka na nakatinuhan sa silag. Erang ko kongora, datay di kiyay. Ito ko nakatinuhan sa silag. Kuya Petero, eto pa. Yon ta pa yon nakatihawi karisa. Tira, aranti karisa kitiyaruhan. Ari katiyaya na karisa. Erang darapat di silag, o ito ba, erang niingay nga. Tinanong, di silag kayo ba, tira, aron te kaya ka na kung di silag.
Yai wowa iterante sisira kayo. Temuan. Kukaterian te anam sisira Petro arteman na ko yana ri Yesu ke na bodoro. Punta pa. Ayaw yam sisira kay man na natek kanuan na maruro Yesu na ko yana bodoro. Datay tuwa na. Inanon nanako na kuya on waki. Sana ora dati akana ni mata yo tumakuran te bi mga uwa. O te kibuti bi mga uwa. Iwasi pay paray ka uway kay. Pay paray ka turi kay ka uway kay. Arang sigiroy pay paray kay. Ayot pay paray si tenu de mens. Ya karawa kita buiro ay puresa. Awaya to na ayo yes pa puresa girik. E benet yo de mens o tenu de mens. Pay paray ka turi kay nakauku ba yo nakaparan ako ay ba yo. Nakaparan ta diri kay. Te pay parayo nakatiyangan na bayo tamin kan na te temuan na ni ayo kan na patan te pay paran o ka nga ite kana o nga ita ko na koim pa Peter ko ete ba an nakatiya we karesa iyon ane tiray na yo dairan te kan ano na ka nga ingay ita ko na koim Peter ko ete ba an nakatiya we karesa iyon. Nanon ayo ya punti ada mga tarana ya punti ada na ba Yesu nga. Pedro ko ya depan nakatiya wikare sa iyon. Sinanora tiray. Sinakabutaw matiray na bata kawuwayo. Asan ori mo ni metang. And I say unto thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Sanora nga tiray. Tipay parangan niya, ang hayo-rayo, yay na bagri na bago rin nakaganda bayo. Ay, tako. O nga itako na ko yung pakepang ko o yon te kebay. Nakatiya, awe karesa. Irang nikan, ang hayo nga yakan di kitiray ayo. Ito, simin o na patiranan ng tigebo, asa nakaparan ako antay. Itako, o nga itako na ko yung pakepang ko o yon te kebay. Nakatiya, awe karesa. Ayo the footnote. Yay the foot sa mga kabarabara. Tiki buhayo mateteya ka nakabunganagi on tiki pa. Hindi ba parayo? O sinaray diyan tatay yay. May minus radio. Sinanura mo at the background yon titinurong ayo. Anak ko na ko na rin Yesu musla on tabo ikay tari ay binip. O Yesu. Yesu yan na rin. O ita ko na tek. Kamungo ay tek ko. Pata ko pa antay ngay. Esi sira Yesu patera yate ko ama tama yamanungo ibuki. Tira yate ka ibuku. Ayan ako yate kan kanyan. Naron na sinori ay kan. Esi narin kanyan tayo ito nga ginayo ama tama na sintiyo ama tayo. Kanuan na matapay parayo ay kabunga na. O kaya kan ako inata ko tumangin na pa iwan erde sa papit si itong ko eh. O tumangin na pa area. O tumangin na pa Yeremia kitiman na may buko ya brabes. O Yesu ang kesa nung aray. O ang kami. Kamta ko pa antay ngay. Kunwari Yesu ang tatayayo. Yan mga rayrak. Ang kesa suwang iya. Teraron na yate ako ang matay buku. O ang tatayay. Yan mga punko tayo na putro. Ang kami. Kan. Tera. Amin yan. Buku wantay ngay. Yan mga punsko. Yato ko rag. Hanan ako na kung mga iya. Ayan na rin. Anapotro. O ito ko na ko. Ang kami. Kamta ko pa antay ngay. Awan ka niya. Nangin ako iya. Puton na rawar-war matubay na kukunin tayo. Bayan ako nga nitikiyak. Dito yan. Kami, kamta ko bantay ngay. Yesu, yapon kan nuriya na apotro. Uri nga pa maroro Yesu, saksi na kontem Petro, at apotro dayari. Ini ka ba kata-kata kanya kina sabon makamta-kata kam kahit daray. Sabon maurilin kami, sa mayroon ni Yesu ngayon kami aurilin na dayari. Oy, na nabotor mo. Ay ako din na ba Yesu kan kangay. Oh, kami kamta ko bantay ngay. Ay wala ka na ba nakakabito ron wa ko may buko yato ko kata-kata kan dayari. Oy wa nakakabito ro. Ari kaya kaya. Oy kaya ka Simon Petro ron kangay. Puntimes yang ko ana sintiswa emel. Amen. Puntimes yang ko. Timesa sitabo mat Kristo. Punta Kristo ko ana sintiswa emel. Anya na kaya ka Petro, o anura na tayo ka Yesu, imuin na eh.
O ita ku Yesu na ko ina. Kuha ka pa yang ko Simon na na siniyo na. Para po na ni Pedro Simon. Payagi ko tan na ko yung teiro ko materara. May ko siya tamaw. Ari karo. Noria. Ite ka Yesu. Kuha ka pa ya Simon. Pakuha kya tayo. Yagi kuha kya tayo yang ko ya den Simon ibo ni no. May ko siya tamaw. Ari karo. Noria no tiaswa. Iko ta pa yari. Na kon Simon na Simon. Yate na ban ko siya na ko ta pa yari. Punta Kristo ang ko ana sintiaswa. Ameo. Awane, poton te maroro ang kanan tatay ayo ba Yesu yan mga reitahan ako kanan na teka imuin na temuan day kator ka ayo o nga ita ko na ko yung bakipang ko o yon te kepa nakatiawe ka rin monte kakawag pasinariya inutan te teka ayo te pa iya ka bunga naki kay sinang mga bunday nila batira Rairan te teka kaya ba punday na kinaba ni punto bok ngayo sinan ora rairan ang kan iya katay ni katane kay ang nakam noria the footnotes ayo ka para-paranan punto pay paray ay ka ngay itaba kam nora ni kepa anang bawan way ay ako rin ang ka para-paranan hindi pay paray ka ngay sikawa kinate teka ay amen te tete naramayo pa kawan mi no na yang uti sa waraware ngana yagi utoroy naron rairan nanon te teka kepa tipa kitia sip What? Nano na keba, sita po, media sibu, kita ba, kita rock, kita stone, sita po ni kaban. On na natin yayo, on nakabunga na. On na rin man ko ako menon tayo yayo, ay kakuha na tayo. Tipa, kita sibu, sita po na rin. Sita po na rin. Tipa yari ay nota ba, Yesu, kung kita tayo na ko ni Pedro, ari tayo Pedro. Oy, wetiya, ni pun narana nanon tia sibu kita pa kita stone kita rock pa Yesu ya ko katiar hari yang anong ko tia botro hindi ta yare sway di kiyay ni mo ni guys po na bangay gabanten Simon narana ta yare o sinanora ta tayo guys buwan ay dahil naginiwan na tumakurduwan o tigibo ay apoy mawu o kasirwa tarana Yesu o ta kuna ko ina Simon ko na siniyuan Kunara nagi pakeba yaro ni Pedro. Oy, Yesu yang ati pitagin nara. Sagi tabay eto yari ki bay taba Pedro nda yari. Sagi nano ba yari ki bay taba Simon nda. Yara nak Simon. Pataba ket kepa. Ayo tabay na riyan ni matat. Kepa sita bono na stone kitaba. Nano na tiara ay katukak. Sagi the title ito atirana ay ng pundi ki pati. Ekatoka kitiara. Asa na matatandaan. Ikasiruwa tarana Yesu ay takon na tangay. Nano na? Akita ka nga na yung bangare ginibes. Pero niya itira sa kakabungan na ba? Iyayatin ta pa. Iyayatin ta pa naman ko at may ay kurya. At pa niya ira wat tinta pa. Iyay na ba tinta pa ay maragay. Sita po nan. Pananon ta pa pati asib. Iyay na ba tin nasib. Sa ngayon. Kung nayakagin na ba tatayari? Yay na ba tiyara, po niya inano nang tatayari? O nanon tiyara, kepa, kung nanon na, kung nasib, kita ba, kita nasib. Kung sita po, akita ko ako. Tiyara, akatukak. Siya kita ba, ay po nga yan, matiyara, akatukak. Akira ka nga ikilibas, pasasan din na nasa taya, payay tiyara na baya kaginan. Ikilibas, tinta pa, nasib. O nga ita bakibang ko yung antikibay nakatiya awe kares. Ano ka ngay? Pedro, kaya Simon. Punten Pedro ko Aram, nanon naram, tipa, kiti sib. O yung sib yung nakatiya awe kares. Ano yung takatuto yung Yesu? Itong andara naman nanon na. Nanon tiyaran o tekin na pinakatiya na kares. Yon, amen. Erang ni matatan. Erang ni bebe tenora nanday. Kana sipon ka bunga na iroy bay paray kay. Oy na pinang bebe Poko bunura na batakanta ni nga yes. Inanon na maruro Yesu. Asa na mga nurian ako rin na baso ito ki. Eso ito ki. Kana silang pandorang Pedro. Iya tayo Pedro ay na nagpatapa. Anang titi kare sa iyo na.
Iya tayo Petero kayak. Sinano na nang karagi Petero. Anang pun karawan ka matata. Ni karawan ka may nainanda tayo kayo. Pa iya tayo. Yan na ilo na desipang ari pinangiri ki padpa ngai na titi kari sa iyo na. Asa na noria. Nana poki Petero ari pun korea na narata. Demoni Petero. Temakoro ane wo ate ki bani awan mau rai dia na bangko ya na kongora. Yon dari rio. Na tayo kay. Ang ko na ba na kumatok. Yon YouTube na Facebook. O ata ko na tak. Kamna na ko ina. Paponi ngai ati sibu ya meu. Taraya. Petero ya kamna na ko ina. Ena na ko nantay sinangin na ko tiyo mata teman na Yesu. E kanana ko Petero kay check na ko ina me kanana ko na kunteman na someone else. Someone else. Kamna na ko ina paponi ngai ati sibu ya meu. Are kagi ya giro yo mata. Merini ya ki o ka giro ntieswa. Ngamina ba kamna ri ba sibu ka meu. Ay kana ka bonga na katian tuma pa inte tami. Kamna ri ki ay patukura kini Petero ay karoiri. Pakam nanga karya ay kapainte tami ay kaya nakukurit Yesua. Iro ni Yesu Kristo. Amen. Hawan ito kuwa wadaru hamano. Inanon tatay kayo. Ito kurita na. Ikatero ay siyon ti Yesibu. Eri niyak. Ay kakawak. Ay Yesibun di maningan nga. Ano yun ni makinda? Ay napunda kimaniyang. Ikakawak iti Yesibu. An ibugimi. Kami ay kakamuni maki. May bugi akan agyo ni maki. Inari ki basibun timaningan nga tiya sibu. Are kaki agyo yatan ka titi. Puntibu eta tana ko amatay o tepa ay pa kay. Dara ya Petero e mga bunti akin na batuwari pa tepa o tiya sibu. Are sinana ko ina. Yesu. Amen. Raw yakap ni kateri ari kita kanda nga maan ya tiri-tiri. Nanataya kay Yesu. Petero, ya puntiate, sinanakon pa. Sinanakon tiya sibo, ya kakitaan ka titi. Ari man ang the cornerstone, ari man ka titi, yatan, kanako man ka titi, kuya. The cornerstone na kakawakin mo. Kanako ka titi, ya kinupagige. Amurang kwa ka titi, nani kain, tete ito ng tayo kanako. Kaya ti yari, ang kaya wala kiburigin na. Awa kangay. Ya kangay. Yan tayo po ka titi man the foundation. Man, asibon the maning ngari. Yesu roy te tabo es kaporoy ra yai ngai rai. Tando ni maki. Si kaporoy ni kabena man tie sibo re sibo ni maningan ngan. O ane kana ko ina Petero na ko yai. Nako. Nde sibo are. E kama to ayo i Paulo arte. Tesa swaswana banang kinak. Ida wana bogin de nudo de mens. O ita ko na ta ka Paulo. A pere ni mo inte ni masito wana. E pa inte tame. A mo inte ni man tame yare sina ko man taba. Ayo kan wana pa iparay kay. Ikaw kukingan man pa iparay kay. Are teba, are iriria yon kawaya. O teba are, pon Kristo, amen. Pon Kristo. Pon Kristo tebaan. Iya kaya kora iya pon Yesu, pon gue tebare. Amen. Pon Kristo, ya pon tiyagin na Paulo, Kristo tebare. Sanori ang anama, sanori anak. Si tetari tebo yung manas kay ni tayo. Ana tiyag to promise sa ritaya, kami dulu, o tayo mako. Sagi suang ongkwa Ikana ko man no pero tere Yesu asin maginayo. Apoton noron magingay kirisan. Papono nga yaroy wakawe anton maginisan. Tipa o tiesib o the cornerstone na kasuka kiriyatan ka titi. Puni nga yan. Puni Yesu. Puni Yesu. Tabi karakera ko ni Yesu tayo kayo. Yesu. Sinangkangan ko nang ka titi yon tiyo mata. Yesu iban nagunahan ka tiya, o nung maginanaya karisa, yon tiyo amat. Pasibyanin ba ka ngayon amat. Nori, iraw at abong yung minaan eh. O yasan ka bungo nagi Petero wanda tayo yun Yesu, o bayakota kaya nasin Yesu. De Yesu nasin Yesu ay mew. At mesa. O tabi wanda tayo mina. O yan mga riki, Petero pa yung mga agent, ibugin timan na riki. O war, muna po nga kagayo, ang man ko sa Yesu na ko yan na riri. Eh, riya, inako na nako yurutarim. Makamara ka na ba siro yung umane may pong kaya kakan na tumatan ko rubok. O kamatiyan na mga usin ang takatinipong.
Pietro ya kairian ko korwa. Ya kaira na ba Yesu Pietro ng kita na Yesu ana sininga gyo ana mati hiru taram. Ako may. Ya kaira na ba Yesu o ayo ana ta Pietro. Ay boy ako korwa ay boy ta tuya. Ina nanu ngai ko Yesu. Ina hakiro ko ani rom. Ay na irak. Ay ta ko na ko ni Pietro. Ina irak Yesu ay ta ko na ni Pietro. Nako aku tatan. Taraya. Ya ko ko ronta tayo ba Pietro ari kosang ko Yesu ay ko ta na sinainan na. Yan mga makulit man na inanon na tayo. Yesu ya tayo ba ay tatan nari. Ana tutukuan natin na. Takay bang panagi kamewag ako kamewag. Amen. O ano tukuwa. Datay di kayo ay kan kadiri. Pamatay ba ka kiroy katira. Ngay na tanan ni Kristian. O ayo roy ron katira roy. Si katia ginayo. Ay tako. Ana tayo ka bawro na ko yayibet. O kam katia giyon tayo ni buwa. Akitan suwa. Ngay rai ka Kristian na tanan ni mak atanan ni Yesu. Si katia ginda yan buwa. Akitan suwa. Tanan na botoro. No probis. O ya ka ginda niya buwan tamo niya pa ni ka pa nagati. Nano na? Ati yon tabay tuwa na tanan buwa. Nano na yora ngay na ati mo tanan buway. O antay ngan. O Yesu Kristo na ba? Tiasibo. Are buwan tambaning aning. The foundation na riyan buway kay Yesu Kristo. Amen. Awan na rin katiya kita. Ngay na Kristian ni kuwa. Hindi pa para. Si Benin katiya kinikapan Mayan the foundation na riyan. The foundation na riyan. Di buwa. Akitaan suwa. Brabis. O ngay na. Siya mo naman ng dakainta. Matoka. Matiraw. Matukora. Matiranan. Ngay na kainti karisan ni kapan. Amen. Ngay na ikagrisan ni kapan. Hanya ron katira roy ron tiaswa. Dakatiti roy no kuwa. Ari mena yana roy the foundation ari. Yesu Kristo ay yawe. O ya king. Herang mo rin datay. Naan ito kin takabarabarad. Takabanan. Kumoto to. Ukanta na kapatay. Nakabanan no tari kina ko imiyan. Dagin ibibete. Kaya pun tiyakin na. Ay wusi. Kurabate daratake bukin kaya kan silaginde tadi kayo ito ko ba pun kaya kakiro de silagin ako ng tayo tayo mali nga ya hindi ka kongoray min na yo rangin ko kongoranap ayare te kakani ko te meto minirigin nam deyo ilarigin nam telepon gitu tirade online kakani na bet pa mga anak ko ay minarik sinabusi yari kan de grupo na rin Ande eko safo ana nangangani lagi cokorana. Mina yana kona ba are pun kanuan roy tadi kayo. Tay mani ngari mga yele beti lagi imin to kongra. Aya kan ba kan de grupo na nila sa ngani kami amita tayo ba kan nakanako ko na mi to korana. Nako rin tayo. Halo. Hey. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands from the moment I wake up until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God.
the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, Oh, I will sing of the goodness of God. your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Erapa panaya kanya ko sa fo pare kana kwanta yo roi roi meirirai ko wani roi roi jaso ati metwani riri rantai no kampa sinda wa de kanti grup nari ne de he ko sa fo ne ko na mi re kamasin kana kwanta yo ipun kabenan na ba we de usmai na ko mi kanti kembo tanura de radio de Facebook YouTube edi tayo yo na ina ko de takongora takono tay digi ni bora winon de teka imay na sina din na ko inon de takongora yo sina busi adigi tamina roi pen ronira de tayo tamera saro kon chawa de puningai roi ibukin tay digi ay sa busi ko tamera mi bubogin tami me roi pen amena irura de mediana ko Pena kaisa kina nora mera kantani nga pa sinabusmayam tia ko ni konan noto ani meta ta mayay tamer. Si tataru na pebukin na rin na tia kinam tia kan tatay kayo. Rona kita irom tami mero ri pena konan ninikori an takaruayam tia ka inon tay kayo. Na konan mem kantani nga tamer. Sinausi ko na kita tay kayo tamer asubusi ko na busumay na pa na si may kaspungay na medam tayo. Kakapayay lang ay natanong orat yaso ilaligin na radio o ngora na pen online Facebook o YouTube. Ay puning ay kay ni kapenid. Pasa bubusi ko iron Kristo Yesu ang ayaraw oras ta kamay akawaran ni kaniko. Amen. Ay sa busumayang kanye tartaki ang iroy ibugin ti tayo kayo.
Arita na ko kita kamauri na ko miyara ko ra kinta tayo kayo. Anda ba ni mauri? Senang tawrain ako kanuan na araban arapotun diri ngan tayo kayo ito baka masan nungututan na kiyan ang tayo. Tira Eric ni mewat minis imuin na ko mat. Sinakeniken na ko ri ko sinano ora ari yaku undigi teruan mat. Anda tayo kayo. Sara ko nung makoro no Dei no way nanon tayo kay. Orang kakawa kita dei ayo bangin tayo sa minuto ka ngayon na boton na kamatan tabo ngayon. Dabetay. O sa mama katiyans. Paya nga nere kaya sa mama katiyans, bay bugin na. Paya suway dege suway tato ko wayo. Ngay tiyo mata na bay nang mama katiyans. Ya kita paya nga ande mata ba usura tani mama katiyans. Mangki yare lagi no to ko wayo ya tana gin wara wara tabay barang yare gin ura takan yare gin utakan tan ngayo ya mo na ben nagimaka tiyans paya ibugin na asa nakabaran ako ay nanon tayo kayo ay mo tawag asu na radirin tayo kayo may yakundigi teruan mat may yakundigi teruan mat tabe tayo ngairan tayo yare yaro ko yai temate don na rausu ke don na rakawa ay abanto kinabakon na bayrura sa bantangin na bas ko na antang mantemuan ng abong ni karo ko abong. Asibu-sibu matara. Man na punta pa yarik. Akyat man na yaki ko na ni binina ko man na sa ni binina buon tarawatan na kaginan. Ngay sa na ban mati ako karo. Ano wari ang iroy. Ani men ikuro bu kay. Idang nano kawa ki gemet. Pasi ngay tamma way tatang iriya. Ang gemet o sa me yuru kinanaw. Mena ka nga. O te me wayo punaronan. Iba kataman ina mga tirak taman bungiyak iba kataman mga tirak taman naron tiyon na ba yu tiyon na ba monta kamarak tabetay yaya ta ko banta yare mate diamata ay abon no automatic na ban ko karaw kanaro no pero ali di kanaro no pato ibuaka ka meuna yapon ka na ina ko naman ako muni an to kuwa asong kain tatay yo yaya ta baka naro ba mate diamata Oy na kunta tabo mo tuwa na inuka ni karawa. Nakarawa. Pinakay siya kaging mo yay. Imay na espa ko na nako karawa. Ano na ba takanta ni nga na ba tuwa na? Sinanuri na ba tayo kayo ba ka nga. Tiraro ay. Anak ko wati aso yon ba. Demat. Yay na ba tuwa na ikakakuwa ba? Kanaro ba mati tuwa mati. Ano kung tiyon na bantami. Oy nakaka na kulong man tiyon na bantami. Nako yan ausu. Ano di. Tukuwa na ba tuwa na manta ko kongora. Sinanuri na ba tayo kayo ba tirado? Ikuwawa ya gimama tatame inti amata. Ikuwawa ya gimama tatame inti amata. Kanano na ba ko pun kunana ban nako karawan tatay ko matiyay. Ay ta ba ya na ba manan na no ki Yesu. Akin na manan no ki Yesu ba. Yesu ena ko nana yan ko ra kay karawan din tayan. Makanano ba imata ti amata rari ay ko na ba karaw. Ay tara manan ni Yesu ndo. Ayo ta kanta nga kami miyo asina rin din ano nang tayo kayo asina no chamata amate e bon masuna bangka inta tani nga Yesu kaya kamando ko tamay na ikaraw ay kay tayan din nan sisira kay kakagiruwe ya kanta nga sinanoria ni para na kon tayo kuno ate temate ete imato an siruboya ta boton namatan diwan na bayo iki awata na bayay titang madarawa ta madurwa kinano Ita ko Paulo. Demoni ko rin at makoro tabi man mawa tagi bana wabi mano. Takay di bayar takay sila ni kamaunagi. Pontemat. Noria. Kota kung kaya ba ayam tiamata. Staway na bayara tiamata sili di bayar. May kayo atagin na Paulo. Ayam takabani takay sila. Timati. Anin man ay mau. Wagi ko na nora na tayo na ko yay. Ani punto ko waroy. Takay sila kay didibay as nakay tarang ngayon na kain gidibay so kan John na ba ni kapan Timet payan man ay mahal eman ay mahal tiraro yari kinta tayari matatyo matay ayo desi sila kaya mandarang sigiroy tirari kinta tayari matatyo mat kung kanas ka na tatabay ari kin kana matatyo mat asiri ay mo na ta aron mo andigin tiyo mat ka nga mo andigin tiyo mat Yeswa kaya kamuan karika tiyo matan karikan bay O iyo at Yeswa, ikarawa tiyo amatan, pupunte tanong. O iyo ka tiki ni meo. Nako baka-baka ano pa na.
Oi ki tio matan. Wat de tam ni meu. Ki terapata meu. Ki tio mata meu. Wara. An mondigin. Mondigin tio matan. Arun kar kana irun dia suan temontai. Te pupunta no. Ko sa te. Eriki. Pai de tam ni meu. Ki tio mata meu akakamaguri. Na yarom de tai kayo. Ako akakamaguri, ay kakamaguri. Gay ka para na ko yun. Datay. Na pancho na bayo the element man the earth plus breath. Iko tagi matikeke. Eriki pati amata meu. An karikara iron dia suan temontai. O tira de tam ni yan meu. Naron tira ira ya sinuri ang kain datay. Atam eriki pati tam ya meu. Kitio amata meu. Puncho amata meu de tam ya meu. Tira de so ke de tam ni. Iko wa ya mama the soul, ya mama the spirit. Kaya po ni konani mat. Ito ko tekila tamagoro de mga anu ati kibane yaw. Noria pa na upay tam na ini kabane. Aron tamin titamang kayaw pay o yoron na tamin tinas. Kayaw pay titam na yabure enabat. No. Siya ginano pa inura ki pay titami ya kaya bata no enabure. Tiyo mata na no nagigay. Kanano pa yabure tiyo mata the soul has sin in a die. Enamat. Ane, de pa yate akinak. Ende pa para. Aran de tame de so. Do one ande pa para. Apun tiyo mata na ba? Gede tiyo mata meu ay kik. Tira Eric ngana mata tiyo mata. Sa katayin ko agyo ko at buto niyang wayo. Ita ko na tera. Tira ba kau? Demi tera makorot mauwa de kibani Yeshua. Nga Yeshua yo kinat tano terapata. Na yaro na mo ang kay Yeshua yo kinat Yeshua. Titam na iyariasan na. Ika mata tay kay tira ba kau? Taruwa mano. Ang kanay mata tiyo mata. O yo kinat tano. Terapata. Ari pun na ko man tano. O titam na yo kinat Yeshua. Tira tepa yari yo kinat Yeshua ari. Tira tepa yari yo kinat Yeshua. Siya kinano na bay mga punta bay doon ay mga punin may aurona. Eh mga nang unigay ka. Ay mga itaperan ni Pani. Ay itaperan ni May. Ay tayo. Yak. Punta ikay ka the breath. The breath of God. Ikay kan Yeshua. Ayo kyan. Yo kiriya. Ikay ka rin. Ikarin nang kwanta mo antay. Iro na tam. Ay mga pundo kinana ba tiya. Amen ay itaray. Kung na pundo rin. O kakwawayo. Baka nano pa yagi at tiya. Yapuno ikam. Kung matinanon to kontina. Kanano ba kuwagi usa sino kumando kontina. Bunda ka kinana ba? Titayarayagi ko tiya. Ako nang nahira ko. Nkara ko. Ako mat. Bunda na naman. Titayarin ako tikay kayo may rora. Wow! Boom! Simet. Simet. Ito ko na tayo kayo, bin ka matatakanda ngayon. Payapon paninta meu, inano. O men at tame, Yeshua, ibang-abangan ng bayi, ano na tame, yemen ang tabang-abangan ng bayi, ay tarangan namin ang tabang-abangan ng bayi. Tiya, ngayasak, take the breath. The breath. Take it. Ito ko yopi. Ipon panin meu, nano, o men at tame, Yeshua. Ibang-abangan bayro. Erang ni mata atay kay hiro ni Yob. Eka mata at kata nga ba yes sakit ba ito wan. Bunda na breath. Yes wan ay kigit yes wa. Amen na ipayro. O amen na paypayro mo tatay di kay. Eta ko Jacob. Tamakoro ano wo ano parang terapata pa nga nakyat amen. Nano na ete yakin na kay Jacob. Emma de terapata ka na yakyat di kay. Ay yakyat di kay. For as the body without the spirit is dead. Tira yakin na kay Jacob. Kanaki at the spirit yun naman haki at ikiki. Imate tiyaman. Sa kabuta ko na matitawra days. Matitawra days kanaro na ba iagirin the power. O imate. Kanako ko siya. Imate. Ay po na kagana ba kanaro ba at ikikin ba yan. Imate. Ano to? Sa kabuta. Yakarin na naman ni po tiyaman tataman. Narakaw. Toy kayo na nuyag. Oy, apo, dito ko ya kwa ki, o di aki kana kin kakaya kero ni meuna. Ni kara kwa. Ya ka kamakuro ya tauna bani yere. Ya ki, ya matero mi yu ya ki cake. Tarai. Era ko te ka ya mate kana ya ki I cake te amate amen. Ande punto ko woro ya na ko wote pai para. Ana ko wote aso. Ko mate kana ya ake cake. Imate
Ngana ake tige ki tigray bay bunte hata na ko mi bay ay tige ki nang kay bang ban bay ruma kana kya ya pa kana bay matamin matin datay di kayo punna ni roy ka ginte inte bay yari ki datay yar sa Teman semua dia teman kalau ada tuan ada kiban ada bimai suwa. Angka yana pai tu ya ya kita tu ya ya kita mama te ya kita nonora ki atia suwa si teman na tekari ni ya kita mati na buah kita kita tu. Ayo dia mata abon singa ya ya kita mama. Ngai rama da spani mama. Pada dia kita kini iro teman kalau no mati no babon te buat teman. Si bene ni suwa kini kabane man bayar ero taki ya tam de monta iki ikan ko tieso. Ayro ko temate ya boni usu yana ba mata ni ka ya ki ako nani birina ko. Man temate. Masi teman na ya ki mamate. Daru wa mano. Babon tieso. Yesu Kristo ya ra we or sa kameo. Ilo unte sa tau te ka na karoiro ka si teman ya king o ya we. Asi yana pai te ki mamate. Tarai. Ya pun siya na pa ito hari ya king tiya kimamat. Ita ko ya kwa wabikan. Takam doon ora datami ya yogi. Ay kwa wabikan na kay Greek. Pa ya kimamat datam na ikit so. Ane to ko wa na ko na mayro ya Greek. Ko ya kimamat tama hindi amat. Ya ina ba de tubog na ba na sinuwan na The Anti-Nicene Fathers Volume 3 Ikabonga na yung Plato, kaya kangay, aki mama de tam ni ka ba? Ay kay tayan ko wa meron tanda ba ka wek danani Greek. At ako ba yaki mama de, tama hindi ka mata. Ana ti yung dapunti yung nama tan kangay. Mangko ya taruwa mano ko on tatay iyo ko ko. E katire ta bay para mama de tiama tan ka ba? Aki tiama ta ko hani bilina ko man de. Ma bullshit yeswa. Ay irona. Tiyak mama de. E ya ya king asiya na pa tiyak mama de. Punti si Roy de tekan. Pun si Yesu ya ay kimamat. Ay nanuwana rin kita natin ako yaman hindi tawanan ka bani ya kakaroy ya iyo at Yesu ay ta kuna kuntiya ini hari ikwawa kaya kaya kangay Yesu kam na tayo mama na kiman kain ka bani ay ka inanon tinan na ro kayo. Wayo tumuan ni kiwi hari tekin natatan na ris kakinahan na ramon day na banda tayo ano. Patatan Yesen, hindi mo yun na nataya ka, Yesu, ada ka nga, Yesu. Kanakampon ka na nabawan ta kayo, natatarari mati buwaka. O, kam na boni mate. O, tatan kaya ko nga, kam na bon na kimate. Wala, puni kahit tarana, Roy. Kahit tarana, Roy. Punta, di apasit, kakayaki. Patatan, ipun na ko mayroon. Kung wati aki mamatan, iapun day sinako naman diyan na bayo. Ang kuya aki mamati. Amin diyan. Bayan ako mayroon tatan, tikiwian. Yan ako mayroon tatan tikiwa. Ano ito ba yarik sinorian dun no? Kam na pun na kimat, yan na natin katatan. Sa kimatan kay, amatin ni Yewa ma. Amatin na ba sibura? Amatin na karo. O ngayon na sinamatin na ba, tayo ko na kanao, bayiro mo na ko ni Yesu, bayiro ko, ngayon sinamatin na ba. Sinapan inuwi na ba ni Mati? Kaya nga, yasan kiwenida, tuwari sa kiwen. Ate ka na iro niyo an tuwang kero iro ni Yesu tuwang ko ano ati ko banya mawa mayroon tamami ara teriya poron kami ara kam karoy beki atangi ra iro tamami tesa kamama tengaya mermo o ya kitin te kwawa pake te kwawa inano na ngana yato ngate kewe o yato ngana pai patesa barani kewe ngaya o taman te kewe waram tatan taman te kewe o kaya mga una bayro tatan may kadere ate ka na papunta man te kewe tesa barani kewe Kana ye jama da kwata ye ba ya para no mai ay ya kakina ayo kana isag da para no mai ay te para ni kiwe punta tan raw iti sa kiwe na yasan kang ite so kam na mate kana kam kan tatan ang makimati ana pong ini me watam puta na ni kabane dua bubua o tininga unte didiki ay mati ay imati atam finally imati atam Ida roy te tea kanenta kuna punimati punna tea katia suai punimati atam. Sagi bukin apa toy nang man tedi dikiru ya kia meong koi main de yek. Iminarik. Nah, punimati rap. Punimati. Mga yai bayaron do konto bure yonte aberon jo amat temanna. Mero konto maten te bure. Ay isuya amata ni kabana ya tematen tiar wai pa penen ni bure. Hawan.
Sinore ka yatang ba po ni Mati. Oto terangan aru yo amata ay kasa ni Mati. Amen ayya. Tawa kakawo ko na bangkain. Nalalay pud tayo di kay. Narakan ako panay meo. Narak para iti ora regi kay. Ita ko dia kana. Hindi mi dita makoruway wa tigi banen meo ano. Pa kana meo apon na tayo ba na Mati. Mapon na kita tabay tuwana akana Mati. Apon na kaya kipono yamakuri. Pa emanu ka kuri ngaya. Yato king kaya yatang mayari di bayna ba maya bakantang apon na kaya na ba sa bangaya dutanan nagitoki. Ibo ko pa ikakaroki. Yan tayo. Amen. Raw, ikakamuraan tayo di kayo. Tatayara ko na Mati. Yapon to kinap. Kanaba ko unun, ba't ako koko? Ito kinapan di Mati. Huwag kimako ko nang koko tari kitara ako Mati. Ano, yapanin to kipahin ni kapanin. Tatayara ko Mati. Punta kaya tapay ako ng mga uring. Kaya tapay ako ng mga uring. Apon to kinapa amururing ni kapanin. Ingay kaya po tatang. Okay. Kaya ko yan eh. Wapo ni yan na naman nakakinari. Nakita pa matapay yari kita. Ya punto ki babon diagin na tabay par. Ya punto ki naman full stop pa ni kapan. Wapo ni yan na naman nagyatay pa. Ya gyatay pa iti amatamati. Agyata tabay do na kanamat. Yoshina ko ikike na yogi na tano na amaw na nano nan dubong na bari na anataya ka tabit. Pun nagyatay ayata yamat. Matemate pun ko kandoy de meu. Ko kandoy de meu. Temate pun ko kandoy de meu. Kaya Yesua yogi na tano terabatan na yano na rimuan kaya Yesua yogi na Yesua tetam na yari sandang. Ante pa kakawag as nanuria. Panteta yari ina ko tigi kini meu. O terapata yogi na tano. Ari anak mayay iron Yesua ante montay. Sita bo tetam na imatikik. Pun sita bo ante pa para. Sita bo pa ikay na. Pun na kaya nigiran te meu temet. Ito kaya na iyang ito kaya na ito kaya na makin. Feeling ake. Yosin ako ikike na yogi na tano na amaw na nano ng tubongin na bari. Timete, bon temasu. Yung mga tiyagin na Yesu, yung mga tiyagin na Timete, bayaron temasu. Ni karo ko kawaki ni Yesu. At tiyagin na Timete, tani ko rin at bay para. At temasu. Tawayo ito ba yung ayaw ko kukuray di kike? Bangay na sita ko banggi, sa mete, ayaw po ito kinap. May rin yata ni Mek, iyara nagba temasu. Kasi masu ito tanan, ayaw ka kinabara ko ni masu na ko, kumiyo ko ni manayon ng buya. Ako kaya tayo kaya masuna na. Wow, sinabi ko. Mani, imasu ni kay. Ako lang man ya kandi kitinu ama ni masu. Iya ka kinan. Detayar ko pun nan conscious na bangay bunya ka kinaba demate. Detayar ko mat. Ko pun nan conscious na ban giro nakiyata. Daway doon. Ana tayo ka tabi ta. Yo eswa ko na taratara yo ngiro ko tamataw. Paikawa ni masu ni matatara ya ka man tayo ka na tabi ta sita bo de masu. Matemati. Punang iyo matay ka mama ka temat, mama ka temat, kung mama ka temat, yung ayun na pa mama ka na temat. Kano pa iwari rin karon mek. Matapay para tayo na temat, pa ayeron temasu. Ayeron temasu. Sura nga ngorong ni Yesu ke. Ya kawaya kwa bayan nora kiden dataro. Ang kiyero ko Yesu ayapong imin matenden dataro pa yamat. Ang kiyero ayata ko ni yere manen dataro ni marata kurang hindi mo tuwa. Kaya no pa ko kamando ko. Oya kima temana. Ida iya, iya pon nang ini mui bayar nang late Yesu. May pandas, bayar pon nang ini mui Yesu unta tayan. Maamani nga are Yesu wan ay puni nga yero king in the mel, amen. Pun si Yesu at Yesu wan ay yero na king in the mel. Oya ta ko ana ta ka Yesu emesu rataro error. Magyana ko pan nakausa. May Yesu ay mga pun kadiri apat ko ay ko wayeng ba mesu pa. Eboni mete rataro. Eboni ko asaro Yesu. Eboni mesu. May eboni mete. Eboni mete. Yakatirtiri na ko iya ba. Nagi mga inikilagay na ko yakagin na yaka para na ba. Eboni mete ten rataro. Eran na Yesu ba mete. Oy mesu. Oy na kontir wala mete sena ko pasana na ko noria. Ang kiyan ako. Awan ito pa yarik. Ikaw ko kagdiru ni mete. Oy ate na batuwari po ni karikate meon karikani bayan kimo ni karikate amata. Oy takaru amanduwari takan. Rataro! Osimay! Nataro! Osimay!
Punna kaya nakabata datarong kiyong panahan tuwara di sa karika de meo. Yarin na ba de meo na no sakit tayo baka nganin to apun din na ba yarin na ba tiyang ari digigari o magulo na ba nabatan o ya tirang na ba datarong kiyo bunini lagi kaya yasin ako na mandiruan na mat ni kaya ta pa na ari yung wari. Kaya ta pa na. Kami mi Yesu again. O Yesu yay ta mga kaironan. Yari ba simet may yay tiyo mata ang makan ko na kausira. Ata ko amata. Na yakuwa. O matay ko ikarawang kay. Kanaro na ba aro ko ikarawang kay o matay karaw eri. Ari ay nabuat Yesu ay ikarawan. Taro mauri yo nan ni on the punuboy. Manora na te katawita. Te bubuat wi man mewa te ko na wi maisu. Aki mo ayo kana mete. Awaki na ba kana arway kay kay na babu ti abay. An punora na te kan kamata tay kay Dawita. Aki kamo mo ayo to ko kay asa ni mate kay rori. Aki. Awaki na ba to ko kay na ko kay na babu. Ina no kay interuan mate. Ya pun ko sa na ba kay Dawita. Ay bunaga kay ko mate. Wa gina ko ni kamo mo ati aso to ko na ko karo. Aki ko kiro ko karo. E pun te na Dawita. Ko kiro ko karo. On pun nora te son magane. Dawita mande to tatangira kiro unti aso. Te uya e pun mama ten nan unti aso. O ayo ngando tuwa na tanga ati di kimin maten tuwa Dawita. On to pong ngare bento ko nang para Petro man ko ga tira kin para Petro. O eta ku Petro. Ni mane me te kan Dawita tuwa na tanga ati di kin na ko sa ni mate. Mane tari eri pa na te kin na tamanu ya Dawita na ko mi na ki mamako. Pa maten ko o tau na ki o emena ruan mate na ira ni karo ko to pong ngai. O mi na ya kan pa ya ki dira ke Dawita. Taraya tuwa na tanga ati rin kimin matin tuwa tatang ila kirong Diyaswa. Yara kaya kiro ko ikarawan na puno po Diyaswa yak. Itagin na Pedro apon ni mena number 1 matin ay kay ba isway wala ka Dawita. Apon siguro ba nuwan matin or wan matin as pon mena na ba ilarikin ang tatay ay sinori hanap. E kateri Pedro takanda ning han papunto ko wayo. Akya na ko karawan tayo mati. Bunti akya. O kana pa yai itagin na ay tuwa wanan sek anak ko Diyaswa. Polisia ya tanan exceptions. Te ko kay ka apon sen karo ko karawa sinori anda bay para. Tenno ka. Anday ko. Temote. Teneria. Sasa noran. O yay na ba to ko kay kauta kinusin ni Yesu. Ni matayo to makaro wo may suod. To ko ka ang tapo na Yesu ang Diyos. O tapo na tayan wani meto yay ka kautak. May boko yamatan datayan. Akan ne to ko ayasan to ko karawa. Ni punna na babae ni Yesu. Sakiro ko yay. Na yaron nino ko na ba? Sakiro ko yay. Iriya ke wala ka na ba? Sakiro ko na ba yay. Mote, sakiro ko yay. And pun the exception ay ang at Yeswa na kuya matay kan. Panang do ko na ba? Ikaraw. Ang kan nito kasi nang sisilag. O ya ka nga Dians. Ikaw wa po niya Dians. Kati pa ina didi ya mama ka Dians. Kati pa imi atay ka na mama ka Dians. Kamakin ay mama ka Dians. Ngayon na mama ka Dians. Yay bokore ka mama ka Dians. Ita ko tetaya kan iro ni Yopi. Aron tinang kaya panen ni mauna nako. O yaron na baneru na ko sure. Pinaki mga riyeraki. Ane naki mga kiran na usa tawa mata. Ya punno kita maintindihan. Iriput tata pato atara ah usukunda ke. Ako ayo kita mategi. O teakin na kay tabay para kang ana teak. Ane naki mga kiran na us. O ane naki mga atay anatapo. Ya to kuring ana naman nanatapo anaus. Apa na? Ya to ki. Ya ki mga kira diaus. Data yare mati. Nano na kanao pa iya yo kira diaus in data yai ba kununori ako na makin na. Ay banda pa ito wanangan. Ya kokoro pa sa akin ay. Sinang diay nataan. Sinatato ko wana pa sa akin. Pa ito wana. Ay mayroon duwarte sa kiwari. Kaya ka nga itatayakan to kasus, tayan nans, o ayo tayan nans, puntayan tam na yay katayan tay muni, ay kakakaroy tayan ni kanikina. Kanikina, bayi kakamimi, kuminad na mouse, yawurin na babugin ka mong, Kuna ko ni kakaya, isin may yapo ni hirak. Warag eh. Ay kay bayi kakamang mabun na ikay bayi ka sa experience, sirin ano na. Naiwan ang maguritatan ni Kimenira. Pangguay, amew warak akiasan na ko. Ang guameo. Apon naki.
Ayo ay pun kanwan na naririta tan bungay kay sila. Nanang kita na tuloy magdabamang bungay kay sila. Kaya ay din ano yatam ni ay kabro-bro yat. Mayariri tayo muni. Ayo yariri tayo muni. Kaya gimama det yomat. Si tagan nan tayo mandabok. Mandanabok dia suwa pun dia suwa dete. Ni ko tayo ba sinatay ba yung nasatay kay ayo to ko wa yatay. Ay yagi mama ko yan mama ka dians. Paya pa na dians. May ay pun tatan ay ka kiruwi. Ay pun nga yawak. Ay yawak. Ni ka karaw wag ay ngwa ay pun to ko kagyasan ni mat. Kuno ra Yesu nge yaw si may bukoy amate. Sakit yans. An pun nora na dek am nataray bew mawew. Papuningay. Kam naringay yo taray. Pagi ay kon tetam ni. Orina. Na yeron na kam nori ay ro. Detayay. Yesu ngero ko pendusro in the sagi tiens. Apa nori ana riri. Awaka ko wa. Do ara tesen ana ko ora gina bare do me nori ana. Was baka ko wa do make kay ko noray. Ha ka bayar kita ko ra kay ka. On makinay mas wa noray. Kama ka ba di ora rek. Kami kamata ko on YouTube, on Facebook, on the radio detay kayo. Kama ka bayar ka mong to ko wa yo. Inanon detay kayo. Makapaya. Irong Jesu. Ito ko tatek. Teswa ka. Ang kana ko ron tiya ba na ko iyo aswam ko nakiri ko. Taka kairi ni baay kariya ni best in the back. Ay kaya ba iboton na madaga kay. Nakira kay ragim timan na kana ko na sinaribo kon tiyay. Kitiman na kakaywa. Kiti sa taray nang. Kiti sa winong inong. Kiti sa tabo niya. Ay kay okay. Ay kay sinaging manayay. Ano matatias wan tayo di kayo? Ano maguritatan ni kapan? Ikaw siya na ko'y may matinan nung kuwaw. Pakam natay, handa tayo di kaya. Papunta na maguritatan ni kapan. Tisa kabaya din ano? Ito siya sinaging ni Hans. O kung man ang amayang kay, yes po, may ibanap. Yay, tani kaya kay Hans. Ay, asisibihan ng mamanangan. Yun, ikiliba, sige. Paano karoy ba kayo? Puntiyo matebas hindi baki don't you. Amen. Sinagi ka karoy wage kay bayebas hindi baki don't yeso. Yan ang kakawag. Idom ko ya sa ora. Dahil kayo buko natay ko way kay. Awan buko na sang ano kun tatay ay buko natay. Sinang sisinag. Awa ka nga kay. Dora gyasa ni mat. Tama ko nga yari man ikurubu kay deruan mat ikurubu. Aka nga kay. Amen ay yang kay. An punura na tayo katani ra de brabis. Irang ni katir-tirero ito kuway. Asa na nuriyan parabur nanti tani ra tamakuna de bimawo de gibone wo. Awa now shoma tay kabas may bukoya ka na mesu. May bukon tanon no napa. Amen. Anaw si Maya. Titanway. Amen ayan titano. Naus may bukon titano. Puntis ro yan. Menterwan materi amen Kanao na makinatiyaso. Ako naman kinateso, ako mati ako mo sila, kung nauso ako nakautagin, bay ni Yesu, mak, manruan matam. Bay mak na kiruan matam, ilaw daw kana ko ano no. Ante pa yan ang kakawag. Kung nariya isika pa yan, meom, inano ni Yesu, hindi tayo di kayo. Taka pa na kakawag, inipapay diyan, ako kunan karoya, inano na meom. O sektang ini kami tari, pakam nakita yeruya ikamasu. Pakam na tayo na kawag, na yeruya tapamang, ang kanaki ayakanta niya. Antarayo, sanga nagdakanta ni ngayo ba, sinagin ano kawag. Kana yayamat ibora. Arawsu, nasira sinang tatangiliya, si bura. Sinagin ano kawag. Nora tawi ara tawita. Kung tawi ara tawita, kariki, maniyan na ibadat ba? At yan ni ariyan abu na, yan abu tiyo matara sa buka, kaya punta na tao siya. Ara teorya. Payatana na pati inari payanurian ng tapo payatana na pati uwe man na nakamama. Na ako kakantay eran tiya inari kan kumayo kusa na kumayo na kon debares. Ya karawa to pura tawita. Ya karawa to pura ya karik. Mani pata ba? Omon na siyan ya pakaragi na banti orak. Ha banti orak yan ang kakaya ko tawita. Agara mo na basunan. Di kuno kaya daro po ire kuno kaya ri o ya kapirasunan daman nang. Yarang nanukawag, ay abubusin nun na kundi aswa, ay abubusin, bugin na suwa, yung kuna kamewa.
Tirata ba yarik? Emate nasina. Ya kaya kagyan na tatarwa, isiling nga ginasina iron tiyaso. Ngimete, aya ko ako na patama yung tawita. Asiko na bayan na nukawag. Ito po na ba, aya kukuray na bayan maraki. Erang kimariri. Antare, ante ka ginunumak. Iyon joma tayo numak haya itakantan na suwana. Tita yari-yari kibay sinagin na nukawag. Sa tira ka naman tubo-tubo. Yung ate 2 buwan, yung ate 10 buwan naman ng tubo-tubo. Sino na mek, naiya ka kintawita na. Paano, kanaya itakantan ngayon. O kanta nga ba, iyay tuwari mo na iyakundimat. Kung natauroin mo sumahayan na tayo. Paano naruwa tuwa, may karawa, matatakarowa, mapanantiyan na kakanta, tumanabuti yaso. O now sumuha akiamati na non Kristo Yesu. Amen. Kanano na ba ko ni mek, kung now sumuha na tayo. Ino ko Yesu, o tiya kakihan niya ko Yesu na tayo, tapo na po na karawa. O yati Yesu ikaw, aruan na, kausiya mati, karawa. Ito ang ngayon na sinakangay. Ito ayun na ngay kay. Ato ate man na, iwan na nabay kain. Karena pa sabi na ni Mati. O yan ako takaususin tatayari, anang kauta kagyara ko rin. O tiya mata, ari na ko nukari, apon ko na sikaw tagyari rin, yan na po sumayak. Ilo ni Yesu. Takaran ni kapakamit ang dadayan. Baka na nabay, tapo na pa naturuan Mati, yaw siya rin, harigin mo, ara ko, mesuna ko na. Yaw siya rin, harigin mo, tapo na wari, ano rin Mati, ayaw harigin. O, tayo ba yun na? E kanano kawak yan, taruwa mano. Sinaria hindi kiriya tukura kaki nakautak. E nakausira tiya soba tukura ngayon sa tauruan mo sumahayan da dayari. O tauruan mo sumahayan sinasi mo sumahayan na rong. Sinangan da meura. O sinabi ng tauruan. Whatever. Teras karoyan doon na bayo. Ako warara. Iron tuwari ita umira. Amen. Ande pa iya kakawag. Taruwa mano. Datari. O ngayon na kasi mewa kay sisu, tukura ka kaya po ni mewa, hindi tayo yari ko ya Yesu, kaya po hindi niya kagami, o ngayon naman tayo yayo. Makanaro ba ako sinabi Yesu? Uwuta kinakinap. Kanaro ba sila rin, sabon uwuta kinap, mumurak. Kuwagin ba nga kuwa? Nikiban doon, nikiban. O po nikibara ka na ba? Damakari, mariro kuwari. O tukura ka kaya wala ka mandiruan naman, sakay na banday, mga iya, para tayo kinakan. O ngayon kasi mewa, ay kasi suko, sinawuta kira kay mga iya. Manday, matukura ka kaya si mandiruan naman. Sinakain ni banan wuta kira kaya. Pas sinakain si po, matuya, ibo kontiyang. O ang tiyar way, sinabi mo na, ilong duya, nakito kaya. Amen. Ante po ya kawag, sinapinan kahit si po, matuya, ang dabong ngari. O ang tatayan, yung sinangitiatian, nikakano ko na ngay, Timati! Yung nga kami tinubukim, tiruan ni Mati, yung nga amto ka ni kay. Yato kaya na taw-taw tiruan ni Mati, tatayo. Basta to ka na kayo ni Yesu, amen. Nante po nga rin na ko Yesu, sa panento ka ni kain kanan. Sinangipan ng tauroyan, wala kay mga iya. Nakunti mo yung ariasan ka tauroyan. Mena kasi suwarawa kit Yesu, ari ang anila, tutukan kayo na rawuya, ari Yesu Kristo. Taruwa mana upon si Yesu Kristo, ako na ang anila, tutukan kayo. Sino ni makina Yesu? To iya mate, iya sa nubuwa. Iya idom, iya sa nubuwa. Amkaro. Ako nang tatangi dia. Dadayari yo, sinabi nga ba nuri ara ko rakikan. Daday kanas ko kono mak sinabi ka sa mga yo, sinabi kukuray mga iyo. Kunuri anang kakawagin kaya tara-tarang kaya riya kundiro ni maten daday ay mind aro. Baka nasya ko sinakita uroy. E kakawagin kay kasukan ni Mauray na nunubay ni Yesu ndo bong ngayo. Imahin na noy mi, o sinakita uroy imahin tiro ko ani. Taruwa manaw, yang ani kami titakan tangiran daday kayo. Ay kung nani ka sinakoran ni mataw nang ani kami, babukin na ba Yesu, tangirin kami. Ay tangirin na kami na ba sinabihan ka sa mga yan, ndo ko nari. Ay bukin ayaki ko kono sa tunong ko, sakitaw ang tumantaboy ko rubu, basin ako may, nkuringin kami kanji orari. Pakam na ako na pa, paano tawroy na ba may umima? Pasabihan ka sa buong dadayari. Nibus maya raw ya. Dadayari ro ko ya, dadayari, nibus maya na matay. Nibus maya, na yan ako matay ka raw, ya, kiyasan. Busimaya na tangira, hindi ako napayo. Dokoran tatayayo. Saki woda detek. Ato ang nakamaragi naman. Suwada detek ang tangira mayroon Yesu Kristo. Mayawakin ako ng tabong hari. Ang nang darapan ng marami detay kayo. Nakondagan tayo nga pong o sinang nuraro kuntimesa o tuwuwat ang atin ububuat tabong. Tatatan brabe sa mundo ko kong orari. Ikamay na inaroy, Yesu wapun nga yaroy ari peritakin tiyo detemens. Akierik ang mga rakuntiyon na bayo irarikin ni Yesu. Amen. That's why nakakabayan kami. Kamrap.
korabate taratake ngiroi. Wara. Ito ko bayarang ni meta tarai ke. Ato yang kulo tinipu. Pero pananori ang ayat kata may binigyan dito. Korabate taratake ngiroi bayarang ni meta. Ito ko basay ko mengoki ni meta timet. Sagi mengoki ni meta jes. Bye kan yang ayah metatan dari teknik dia nanti akan jatuh bangaya bye kan makutuan apa. Berapa itu biarang kita metatan nak orang tayo orang kan di orang tayo YouTube orang kan cakap bah itu biarang metatan di orang tayo kayo sinangali ya kan di grup nali na Echoes of Hope panangan dia lagi kuna itu orang tayo tayo maningari ya di sini kan nakabutak de niko taki metakabugi o te moi na kore ya misisi lagi kamu moi kamu ngora jani ne atang roi na ilu ya kan tu kurubun na ne ayo aya kanda sa ngani ya kan de tu kurubun na ne Test. Hey. Testing. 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 Testing.
to let us down. Sikarwa ako na iya tayo na ikay. Rang tamero te kana ge manewena dia asan na niyan de nakoy na tayo. Jasua yagi kasukuiran narora Jasua. Ke yagi maninga te akara yagi kasukuiran narora. Timetuan ni manila tayo nako yagi manu ko kinira. Oh yaro na bentay di kayo. Yagi kasukuiran Jasua narora. Tira arata tayo na te akara may maina. Ang tayo di kayo mga kanway darik. Na terra, olha que a chia de que essa de que não me imagina. Aí se depois até o eu se na até cara que a ara no kavura aí tá, para puxar aí a se não olha aqui nem no bungin meura. Ainda pa, então vai bom ter medo no bus de beba. Te kabuki o te moi, bom ter medo na ben bus. Sinangari ari kita korana. Sinangari ari kita korana kana pana ana nga kana wali kuna itu korana bugin tayo. De beba ne te medo no bus ke. De takabuki o te moi. Ito ko pa ito ino ko desisira ki may mo may kay. Hey.
Ay, sikarapaya, ni ko na iya dia sa ni kana ko ni kana ko tayo kanya ko sa hope. O kanta ni nga ba kaya ki estoy ko di siragi o kanta ni nga ba ake di siragi tayo kayo tayo na puno ko nun tayo na. Kaya punta ben buste takabugi at moy. Te takawring na ko ira tanong ora. Kanta kaya bali kayo maraming kami ay kanta kaya bayo. The Sunday ay may rayo. Ni nga pong Saturday, o ito pong arimi na Sunday. Ay nakarawag di susuyo. Ay takauling, maragin ako imiya, kikamasa ni karawag di susuyo may may na. Kam na kya maragi, di mo ni nga pong kanya, kam na kakyo, ikay tiyawa isuwa, pa nakarawag di susuyo. Kam na ko na kanya ni mga kasita po, aron merong imi, namimuan susuyo, o mi susuyo, ay mintay nga pong Sunday ay may rayo. Puni ngayon ni kami nakante kaya pangaira kita suso niya ako sinapel ko pa sinanura merungin napatara. Sina ako na nataya pa iba kaya ko ra. To sito ko pa sto si kaira ke. Ngaya syarari sa kataya ngaya soraki. To sitara pa sirang merung ngaya soraki. Ito ginagi ba yon na Afrika. Epes soraki. Epes timete ibugin jaranari. Akian jamaraki. Me igini besi kai. Ya taki pa ya nang apes jamaraki, ibugin jamaraki. Ya nang apes jamaraki, demete ibugin jamaraki. Epes demete ibugin de rongo ke akian jamaraki Afrika. Igini besi kai ya nang apes demete ibugin jamaraki. Ngayare disande yayo kona rowa kona suwa merungim pa ewara merungim. Aya itago ba ya pun piapene de beba ni kabuta ka itaw ba kete sitaga senikoski. Wara arakoragi. Itaw ba ya pun ba ka de bege? Ay sina ang anyari kanya ko sa hope. Kapenen kunaya roy na ko ilan tayo di kayo. Kapenen kunaya na ko ilan tayo di kayo. Sa kainira na pa detataro. Kapenen ko nami kanya ko sa hope. Sa kainira na detataro. Kanda pa. Hey, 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 hey. Hey, hey. She's got woman and she got money. She works 3 jobs, she's barely getting by. Pop got word his mom's been told it cancer. So many questions and all of them ask why. We're living in a broken world. A broken world won't give you any answer. Everything
wrong is right and right is wrong, but not for long. No, not for long. This broken world is cradled by a Savior, and nothing here can take him by surprise. Someday all this hurting will be over, and every tear's been wiped away and dry. Laughing now, believing in a broken world, but not for long. Oh, not for long. Yeah, this world is cradled by a Savior, and nothing here can take him by surprise. Someday all this hurting will be over, when every tear's been wiped away and dry. Laughing now, believing in a broken world, but not for long. Oh, not for long. But for now, we're living in a broken world, but not for long. No, not for long. Ay, era ba kunay kanje to group nani yasan karakan tayo. Kalbesin na ba? Kanya yay di ba kanya yaro ko metaw tayo. Kangay tiyakan de mon biya ba metaw way. Enang rara ba taka para pa siya nang metata ni kaya kanje sisiragi are Pedro are te pa pangaya saki pa kepa tiya karesa kamra pa. Day 6. Era ba kana metata de taka para tayo ko pesin na ba ay na pag tawo. I mean ayo tak. Tira te pai are yang anak Pedro are the king. Tira the king are. Korapan nam sisiraki. Au kantani nga ba na kundi ngabong nakaparaparaki na ba tira the king are yang anak Pedro are. Korapa. Erang tamero at siraki. I mean ayo tak. Pedro kepa. Ngana stara te kibu ay. Kana stara te kibu ay pon nagyata kan yay deridos. Te lidos. Pasi te Petros o te Petra. Au kantani nga ba na kundi ngabong nakaparaparaki na ba the Greek ya Korean te tayo, okay? Gesu na Yesu nda kay bangak ayo te bebay minay. Gesu na Yesu nda kay bangak. Anta yaran jamata ari. Yakiro nang meta tayo ekawaria ge ewaria. Anta yaran jamata ari ekawaria ge anta yaran jamata ge ewaria ge kana yakiro nang meta toloy te kurbo kayo pa. Ay sa sanori na pinakunting abong ngayo. Ay tak ba yaben kan te bebay sila tayo. Ita ba yaben te bebay ay betaw inte tayo. Apun daw para balik na ko mi. Kain te kaya bayo ni kapen ibukid ng marami time to ami anto nanorina no anto nagina no ni ko kali mi kini raron te kongora are te pora unon te tek. Dahil na rami ta sisira kinakunting ngabong. Ano na nga pun buka kinabe ni kaya ka kinabe sisira kinakunting ngabong iman wakin te kanonting ngabong. Uring nga rin nakunting ngabong te kongora yarang ini ko kongora ri ke. Tekan de bongare tinubua de wabua de tekan de bongare wo tanga tinubua ena kaparaki na konti dekente ngabong ke na ngayani kanwan de kongoran dekente ngabong ngayari punna ko ko na pela ko mi kan te kamba ni kabeni kami tanong ngora ay yon online o dili na milyo na konti ngabong kamam na kabeni
Ni kaugi ni kami radio, mi Facebook, YouTube. Ngay da kan tikembo sa mga pinin ni kakyo tay nungora, ni tay kongora ay emo mani jaran ni suwa di kaki. Ayos na pen tikiro ino tay di kayo, asna kay di taro, titapon ko men ayay, titapon ko nan nungo panaw mayay, titapon ko ngora mayay, no metag mayay, sinakatabo jawo waririk. Asna boberaki. Amen taro. Sinipoy ko kay daw tamera Joshua. Anti tay di kayo. Diro ngorong asistan nungora yakin tay. Sibusuyo ko tamera, kuna kakapayay na tay di kayo. Kuna kamay na ko ila non namraw, o amtangin na ko ila tamera sa busuyo ko. Apio korog pa ni kapen irura ni tay di kayo me poro menon. Sa busuyo ko Joshua no ra papa basikan no tandangay na. Ngana poro menon ko biya karko ila Joshua sa busuyo ko. Kuna ronira inon ti tayo sa kaniko na kayo Kristo Yesu ang ayaraw sa kameu akawarin kaniko. Amen. Aya, kape siligin na ba? Sa benin po, sa benin na bubo, good night ni kape ni.